happy! Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio! Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team! Mara Tonee! Mara Tonee! Ikaw, anong trip mo? Shout out sa'yo, kuya, na kahit ang baho ng helmet mo, ay, ang gwapo mo naman. Well, kung ganyan ka ba naman ng ganyan, lagi kitang sasakyan. It's a happy Tuesday, kabisyo. Yes, it's still me, ang babaeng takbo ng takbo. Sa isip mo. This is your daldalerang atleta, DJ Mara Tonee, para sa programang Love Trip. Yo! Pakinggan nito. Trip lang. Diba? Gusto ko yung kanina sumakay ako ng angkas. Tapos, alam mo talaga magreklamo na ako, apakabaho ng helmet mo, kuya. Sabi ko sa'yo, laban mo yan. Paminsan-minsan ha, pagka wag puro pasapasada lang, linis-linis din ang helmet ha. Pero sabi ko nga, nung pagkatanggal niya, sabi niya, ma'am, alam mo, lagi kita pinapakinggan. Tapos sinanggal niya yung face mask niya, picture daw kami. Nung nag-picture kami, ay, okay lang kahit medyo amoy luom na yung helmet. Ang mahalaga, ay, ang face. Very afam. Sige nga, tingnan mo nga yung driver na sinasakyan mo ngayon. Tingnan mo kung dapat bang maglinis at maglaban ng helmet yan? O mukha namang pasado sa mukha mo. Well, anyway, ako pa rin ang inyong makakadaldalan ngayong araw. Today, it's a Tuesday. It's April 29. Kapag ka 29, bukas ano na? Isa lang yan. Starts with letter S. Ibang song iniisip mo. Suweldo. Ano na naman ang bibilhin mo? Alam ko na sa'yo, kuya. Ang tama mong bilhin ay bagong helmet. Sige, kung wala kang pabili ng bagong helmet, bili-bili ng sabon, Bili ka ng mga detergent, ganyan. Ayoko magbanggit kasi hindi pa siya sponsored. Anyway, alam ko naman na sobrang tulala ka today. Alam ko rin na marami kang iniisip kasi nga bukas sahod na tapos hindi mo alam kung saan mo ilalagay ang iyong kaperahan. Taray, milyonarya. Manifest. Samahan mo muna ako makipagdaldalan. Buong araw yan, it's 3 to 6 p.m. Huwag ka naman na masyadong magmumlema dyan. Maya-maya na, be. Dito ka muna sa programang Mag-good vibes ka buong hapon. Kaya naman samahan mo magdaldal ang inyong daldalerang atleta DJ Mara Tonee. At syempre habang naghihintay ka, makinig muna ng feel-good music ngayong Feel-Good Tuesday. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's number one. Metro's number